Hello, good morning. So for this video, samahan nyo ako sa pag-ayos ng nails ko. So gagawa tayong DIY. Tara na! Instead, nagagamit tayo ng nail polish remover. Ito yung gagamitin natin para mas safe yung pag-grow and mas maganda yung grow ng nails natin. Saka hindi siya nadadamage. So, ito siya. And may pads na rin siya. Ito yung ginagamit ko sa pagtatanggal ng cutics. Ayan, so, ito yung way. Irarab lang natin siya. So, ayan, natanggal na natin dito. So, dito naman tayo. Isa pa. So, ito yung gagamitin natin pan-design. Then, pwede natin siyang i-mix dito sa extra natin. Then, we have color red and black. So, tara na. So, ayan, natanggal ko na yung cutics. So, lalagyan na natin ng napili ko is red. Then, black. So, yung mga design is and this one. Tara. So, ito yung target ko. So, dito is red, red, and black, black. So, first putting. Dadagdagan pa natin. So, ayan, napapatuyuin na lang natin. 2 hours later. So, ito, tuyo na. Tuyo na. Lalagay natin ito. So, ayan, nalagay na natin. Ipa-file natin siya. Nail file. So, gawin ulit natin sa neck.
Tapos for this red naman, pwede tayo maglagay ng ibang design since gitna siya lagay dito. So, ayan na tayo sa isa. Ayan siya. So, hindi lang maayos yung cutics ko. Pero, ayan. Ayan siya. So, gagawin naman natin sa kabila. Dito na. So, lalagyan din natin siya ng natural. So, ayan siya. Tapos ko na. Thank you for watching. Bye-bye.